Guys, harvest na natin itong ampalaya. Okay. Laki siya, pero pwede pa itong lumaki at humaba. Kaya lang, masarap ito. Kailangan na natin i-harvest at pang breakfast. Lagyan natin ng egg. Ito, maliliit pa ito. So, lalaki pa ito. Ito, pwede rin itong isa dito. Ito, pwede na rin ito. Dagdag niya. Okay. Ito. Pwede na ito guys. Lalagyan natin ito ng egg pang breakfast. Kaya kapag may tinanim, siguradong may aanihin. Shout out sa mga Yes Family, sa BB Group, OFW Requiteras, Markets TV, and The Sunshiners. Thank you guys sa inyong support.